Dagang salamat ni Fox TV. Oh my God. Idol niya ako katang ko. Sige. Dire ko bidapita kay para makita mo. Okay. O sige. Pongkoy lang. At sili pongkoy lang. Anong mo sige. Ong mo chichang. Chichiri ong tong ang mo sige. Chiri wong wong joy. Choro kong kong loy. Chidang mo chiri kong kong. Chiri choro yakang kong mo sige. Pongkoy lang. Chichiri pongkoy lang. Anong mo sige. Ong mo chichang. Chichiri kong tong ang mo sige. Chiri wong wong joy. Choro kong kong loy. Chidang mo chiri kong kong. Chiri choro yakang kong mo sige. Choro kong kong yok. Choro kong kong lo. Chidang mo chiri kong kong lo. Ang di may butchok. Chiri di plok. Chiri di wok. Wok choro kong ngok ngok kong koy lang. Chiri kong koy lang. Anong mo sige. Ong mo chichang. Chiri kong kong lang. Mo sige. Chiri wong wong joy. Choro kong kong loy. Chidang mo chichang. Chiri kong kong lang. Chiri choro yakang kong mo sige. Choro kong kong yok. Choro kong kong lo. Chidang mo chichang. Chiri kong kong lo. Nang di ko'y butchok. Chiri di plok. Chiri di wok. Wok choro kong ngok ngok. Ong mo chichang. Chichiri kong kong lang. Mo sige. Chiri wong wong joy. Choro kong kong loy. Chidang mo chichang. Chiri kong kong lang. Chiri choro yakang kong mo sige. Yeah yeah mo sige. Yaba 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 mo sige. Choro yung mo tay mo sige. Thank you, Contact City. Isang pa daw li. On March 16, 1821, when Philippines was discovered by Magellan, they were sailing the Anais across the big ocean until they saw a small Limasawa Island. Magellan landed in Limasawa at noon. The people met him very welcome on the shore. They did not understand his speaking they have done, because Castilla that waray man. When Magellan landed in Cebu City, Raha umabot with him, they were very happy. All people were baptized until the Church of Christ, and that's the beginning of our Catholic life. When Magellan visited Macau to Christianize them, everyone, but Lapu-Lapu met him on the shore, and from Magellan to go back home. Then Magellan got so mad, order his men to come back. Mactan Island, we could not run, 'cause Lapu-Lapu is very hard. Then the battle began of blows, bullets and spears versus guns and cannons. When Magellan was hit on his neck, he trembled down and cried and cried. Oh, mother, mother, I am sick. Call the doctor very quick. Doctor, doctor, shall I die? Please tell my mother.
Tronsoy milas na lang ganito. Ako may nagkikiga na lang. Okay. May salamat Jok City. Koratsoy. Minsan kung ang sapat-sapat dito sa may alanganan ang koratsoy na ako nadakpan hindi mo kung nalihan pa nag-abot ang mga bisita kabarkada kung sa inuman linang pa ang koratsoy amon ni susuman linapang kung naturatsoy sa sabaw nagalangoy-langoy ginlandan pagkitsang ginlamos ginamalhas kitsan kaming igong ang sining ay siyang nakakilaw sa pangit ang dekada mo linapang naturatsoy kanamit itro pagkatapos namot sa taong linang pa nagpatid may nagasihal nagasiyok-siyok kay ang bibig taman gikahapdi may nagatulog ang mukha nga wala naman sing kasubo tungod sa turatsoy nga ako linapang taman gikakahan. Salamat kay. Uy, salamat kay. Salamat kay. Salamat kay Maura Tachak. Salamat kay Irma. Salamat kay. Kung naturatsoy walang tinuman sa baho na naglangoy ginlan pangkitsang ginamos ginamalhas kitsan kaming higong ang sining ay siyang nakakilaw sa pangit ang timplada mo linapang naturatsoy kanangit itro Salamat kayo, Jok City. Okay kayo, salamat. Salamat kayo. Ako na isa lagi ako sa kampo. Grabe. Salamat kayo. Salamat. Diyan na rin siya ulit. Mga nagbibigay saya.